Hey, tambala na! Baalala! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Liala. Chris Chuper! Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Ni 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 Nicole Hiala! Hi Mula sa Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Nicole and Chris. Itago niyo nilang ako sa pangalang Bubbles. 30 years old at tambalanista since 2020. Background ko kayo dati habang nagmamaneho papuntang trabaho. Ngayon naman, nakikinig ako sa podcast niyo habang pauwi from work. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang naging katangahan ko sa larangan ng pag-ibig baka sakaling kapulutan ng aral ng mga kapwa ko tambalanista gusto ko na din sanang humingi ng payo college ako noon at galing sa isang mahaba at toxic na relasyon ng maging kami ni Danilo simula umpisa ako lagi yung gumagastos at mas nag-e-effort sa aming dalawa lagi kasi siyang short Hanggang sa namamalengke na ako at nagluluto sa kanila every weekend para mapalapit sa pamilya niya. Patay na ang tatay niya kaya nanay at yung isang kapatid na lang niya ang kasama niya sa bahay. Nahirapan akong mapalapit sa nanay niya kasi tuwing nag-aaway kami, kinikwento. Tuloy, hindi na binabasa yung mga messages ko. Ang hirap kasi sa lahat ng ginagawa ko para sa kanya, Dipatak lang yung bumabalik na effort, oras at pagmamahal. Apat na taon ng ganito ang setup at nahihirapan na akong isustain ang mga material na pangangailangan niya at ng pamilya niya. Kaya sinabi ko na baka namang pwede na siyang lumipat sa mas maayos na trabaho. Hindi nangyari yun. Nalulong pa siya sa sugal kaya nalubog kami sa utang. Lumala ang mga away namin. Naubos na yung respeto ko sa kanya kaya namumura ko na at napagsasabihan ng masasakit na salita. Kahit kasi paulit-ulit ko ng sinasabi sa kanya na nahihirapan na ako, wala pa din siyang pakialam. Tuwing mag-aaway kami, pakiramdam ko, hindi naman ako kawalan sa kanya kasi tinitiis niya ako. Kakausapin lang ako ulit kapag wala na siyang pera. Nagkaroon kami ng matinding away ilang buwan bago kami umabot ng eight years. Napagod ako at naubos ng tuluyan. Sagad na sagad. Naging dependent na siya sa akin sa lahat ng bagay. Sadyang mahirap tulungan ang taong ayaw tulungan ang sarili niya. Nakipag-break ako sa kanya sa Viber. Nilike niya lang. Hindi man lang ako sinubukan kausapin hindi man lang pinuntahan sa trabaho o sa bahay. Hindi man lang ako pinaglaban o yung halos walong taong pinagsamahan namin. Napaisip tuloy ako kung minahal ba talaga niya ako o kinailangan lang. Pakiramdam ko ginamit lang ako sa mahabang panahon. Madami ako natutunan sa pinagdaanan kong ito. Unti-unti ibinalik ko yung pagpapahalaga ko sa sarili ko. Ang hindi ko alam, kaya ko pa bang magtiwala ulit pag may dumating na bagong pag-ibig? Paano ko gagawin 'yon, Tambalan? Salamat sa inyong payo, Ang inyong tambalanista, Bubbles. Hello sa you bubbles. Para sa isang para sa isang kabisyo na kapwa mong nagtiis sa mga nakakalurky na mga eksena ng pag-ibig. Ayan. Huwag ka mag-give up. Go yes. lang ng go. Alam mo ang ang pinakamaganda dito sa nangyaring ito sa iyo, Bubbles. May mga lessons kang natutunan, 'di ba? Yun yun. Alam mo ikaw yung tipong kaya mo ng mga mahabang relationship. Tumatagal ng gusto ang mga relasyon sa iyo. Nagtitiis ka ng matindi, 'di ba? So napakaswerte naman ng susunod mong mamahalin. Yes. Yeah, ba? Diba? So, tingnan mo sa aspetong 'yon. Oo, oo, wag wag kang yung sasabihin mo. Paano pa kaya ako magmamahal at magtitiwala ulit? Alam mo siguro hindi lang dumadating pa tamang tao. Pero kapag ka may dumating, alam mo naman yung gagawin mo. Huwag kang matatakot. Go lang ng go! Correct. Di ba maganda yung perspektibo na sa buhay ngang ito, sabi nila, di ba, wala naman talo. Wala. Kahit makatanggap ka ng napakaraming problema, mm. di ba, ang dami mo namang lessons na makukuha. At lahat priceless yun. Totoo. Oh. Di ba yung uh, ganyan, halimbawa breakup, ano yung mga lessons na pwede mong makuha mm. dyan? Yung mga hindi magagandang experiences sa isang uh, sa relasyon. relasyon. Di ba, una, hindi ka na -share. Siyempre, basta-basta magtitiwala, kikilalanin mo mabuti, Correct. hahabaan mo ang pasensya mo. Mm -hmm. Pangalawa, diba? dito sa sitwasyon na ito, hindi mo hahayaan na masasagad ka, yes. na mauubos ka at matutuyot ka na talaga ng tuluyan. Di ba? <laughs> Isipin mo, galing ka sa isang relasyon tapos tigang ka. Alam mo, pumasok ka sa relasyon fresh. <laughs> Lumabas kang tigang. Tigang na lupa. Yung parang, yung parang, ang, ang dating kasi ng description mm. mo sa akin, parang sagad na sagad, natuyot ng husto sa lahat ng aspeto. Financial, emosyonal, physical, yes. di ba? mental O, mental. Na. So, sa Susunod, hindi na gano'n. Magtitira para sa sarili. Diba? Huwag kahayaan na abusuhin ka ng gano'n. Totoo diba? yun. Yung ano. mga ganyan. Yun naman yung mahalaga doon. Matuto ka mula dito sa matinding dagok ng iyong buhay. Tama yun eh. No? Dapat talaga, hindi porke kunyari magjowa kayo. Wala na kayong boundaries eh. Mm -hmm. Dapat matutunan mo na mag-set ng boundaries. Ano ano yung mga boundaries na yon, 'di ba? Kung hindi mo na kaya magbigay, huwag mong piliting ibigay lahat. Kasi pag dumating talaga yung punto na uh, mag-decide kang uh, umatras diyan, mm. lugin lugi ka. Eh. Totoo. Compared kapag nag-set ka ng boundaries, hindi masyado masakit. Kapag uh, kunyari hindi naging uh, mabuti yung relasyon yung dalawa, okay lang na umalis ng nang hindi mabigat sa loob. Or mabigat man sa loob pero hindi ka naman parang nawala ng isang kidney, oh. 'di ba? May ganung feeling na parang <laughs> mas mabilis kang makaka-move on. Oh, um. 'yung kasi nga nagtitira ka para sa sarili yes, mo, 'di ba? Ah. 'Yung ganoon kasi tandaan mo, kabisyo kapag ka ikaw mismo nawalan na. Mm -mm. Kapag ka ikaw mismo bawa natuyot na, natigang na Hola, na talagang mangyayari dyan. Tayo naman natin na ah, mahihirapan ka na makahanap ng iba na bago kasi parang from the previous relationship, masyado ka nasaid, de ba? Although, ano naman yan eh? Ta panahon naman din ma makakapagpagaling sayo, panahon naman din yung ah, makakapagpa-fresh ulit sayo, de ba? Hindi naman ibig sabihin na, na, na ganyan yung relasyon na na mm. kin that you came from, eh ibig sabihin nun, ganyan yung mga susunod na relasyon. O ibig sabihin, hindi ka nakamahal-mahal. Hindi. Oo, hindi dapat hindi, ganun. Hindi dapat ganun. Kamahal-mahal ka pa rin. Nagkataon lang talaga, may mga apple sa world. Ganun. <laughs> <laughs> uh, tulad na itong uh, si Koyang. Tignan diba, mo yung mga halaman. Kahit, uh, di ba, ang ganda-ganda ng halaman, uh, pero may sumira. 'di ba? Yung iba sinimsim. Mm. Sinimsim yung katas, 'di ba? Kaya pinutol yung halaman, mm. pinitas yung halaman. Syempre nawala yung ganda ng halaman. Pero yung halaman hindi titigil lang uh, na mam mamukadkad ulit. Yeah. Sabi niya, dar, sabi niya sa sarili niya, ako'y usap namin mm. yung halaman eh. Alam mo na, wala kami oh, na magawa nang isang oh. araw. Eh. <laughs> partner, partner, mga makakausap kaya tayo ng mga halaman. <laughs> Tara, let's. O oh, naman na na, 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 si chuper. Oh. <laughs> <laughs> Sama naman agad ako. Sama naman daw kasi bored ako nung Saturday oh. eh. Oo. Oh. Ano sabi ng mga halaman. Oh, ang ito, ito yung sagot nila, sabi nila. Syempre, hindi kami papayag. Kailangan malaman natin yung pinagdadaanan mm. nila eh. Hindi kami papayag na forever pangit. Oh. Sabi ng mga halaman, darating pa rin talaga yung time na kailangan kong mamukadkad. Ipakikita kong muli ang ganda ko, ang ang ganda at yung uniqueness ko. Mm -hmm. 'Di ba na ako ay isang namumukadkad, sariwang-sariwa, mabangong bulaklak. Dadating din 'yun. Kaya oh. lang katulad na sabi natin kanina, it will take time. Yes. kasi wala naman pa, wala pa naman kami nakita nga pagkatapos pitasin na namunga ulit agad, 'di ba? So may may ganun talaga, it will take time to heal, Totoo take yun, time na yeah. ano na i-allow yung sarili na mag-move forward, ganun. Dadating ka din diyan sa exciting part na masasabi mo sa sarili mo, "Ay, buti na lang. Mm -hmm. Buti na lang ano, wala na kami ngayon kasi ito pa lang na meet ko, jusko, ni isang kusin hindi ako gumastos. No. Ganito <laughs> pa rin pakiramdam na hindi gumastos boss. Ramdam na ramdam mo. Oo. Relate ka ba? <laughs> Oo, parang last parang week. Parang ito lang yung topic. Na nariwa, Oo, no? parang eh, ganito pala yung pakiramdam na hindi ako yung nanlilibre. na hindi, ito pala yung pakiramdam na, na pwedeng matuloy ang isang lakad nang hindi ako naglalabas ng pera. Ganon. <laughs> May ganyan. I ano mean, yung greatest lesson na nakuha mo sa mga ano sa mga past relationships mo? Ito, mag maganda eh. Huwag, huwag mong ibibigay lahat. Dapat mm, -mm. magtitira ka rin. Totoo may isang magandang lesson na dapat makuha mm. mo yun, Bubbles yon mm -mm, Correct Oo. Na magtitira Kasi ka Tsaka ano ako para sa akin yung isa yung Huwag kang bibigay agad <laughs> kilala ni mo Nauhuli alam ni mo mo niapilido apelido <laughs> so, hindi oh, hindi sasabihin Ito. na hindi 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 mo hindi agad hindi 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 Bumibigay ano yung bumigay? Hindi man, Explain hindi mo. Hindi man lang umabot 24 hours, bumigay agad. <laughs> <laughs> hindi man, Explain mo, ano hindi, yung bumigay ka agad? Bu hindi, kasi diba may mga... Ibinigay mo agad? <laughs> hindi, yung nga, yung nga, yung nga, lahat ng mga posibleng mga ibigay. Okay. Na, na oras, ganyan. Ah, yung parang, ano, ano kagad, parang tinotodo mo agad ng tod... Basta, sobrang Sinagad todo mo? agad, o sagad agad, todo <laughs> agad. <laughs> bimigay agad. <laughs> <laughs> Ganern! Okay. So... yun yun na, na wag muna parang kilalaan mo nga muna na maigi wag all out agad parang gano'n Ano yung natutunan saka mo doon? Tsaka masarap masarap pala magpaligaw kasi oh. minsan iba parang ay gusto na ako nito, sige na agad agad masarap magpaligaw <laughs> Hindi masarap yung mag maram, may, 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 Magparamdam lang sa'yo yung guy Oo oh, parang oh, sige, gust, gusto nyo kayo na agad oh. ganun. masarap po magpaligaw ha, yung sinusuyo ka magpa-importante diba? ka magpa-importante ka yung mga gano'n So ano yung natutunan mo doon? Ano yung uh, pinakalimutan natutunan mo na hindi ko pala dapat ibigay muna lahat. Ano yung dapat? Kasi parang feeling ko ka kayo. Okay. Mas pahalagahan Oo, ka. Oo. May ganyan. So nagpabebe ka. Parang gano'n. Oo. Pabebe ka muna. Gano'n. 3 <laughs> <Pa three> days. <laughs> <laughs> Nagpaligaw ganun. ka muna. Oo. Okay. Masarap pala sa pakiramdam yung gano'n. Kasi paghihirapan ka din niya. Mga gano'n. Correct. Totoo yun. Kesa dun sa ambilis, lahat, gano'n. Parang... Yo, yun lang naman. Pero kung kayo, mabilisan din. Eh, well, go. Iba-iba <laughs> naman tayo ng lesson na matututunan eh, di ba? Totoo yun. At saka kilalani na maigi. Kilalani na nga maigi. At saka maging ano tayo, maging uh, kapag kami may mga red flag, huwag tayo magbulag-bulagan sa mga red flag. Yes, kapag ka yes, nakikita uh. mo na parang, ay, may something Medyo eh. Medyo tagilid to Oo, oh, ah. may tagilid na parang hindi ito akma sa, kunyari sa values mo o kaya mm -hmm. sa mga panini, paniniwala mo. Yan. Ma ma maging ano ka doon, maging aware ka doon sa red flag. Tapos huwag mo silang deadmahin. Maging matalino, ganyan. Ah. Tama. Kunin mo agad yung mga mensahe kasi totoo yun yung bawat red flag na makikita mo. Mm. May mensahe yun eh. Totoo. Kapag, uh, kapag dinedma mo yun, uh, posibleng magkamali ka sa desisyon mm. mo di ba yung mga red flags sa sinasabi minsan mako-connect connect mo yan eh mm -hmm. ay kaya pala siya ganito ay kasi ka, -ka -kasun, ano to ibig eh, kaugnayan to sa, su sa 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 ginawa niya nung kasunod na araw mm -hmm. ganito pala ay ayaw niya pala ng maasim correct ma yung, ganun. red yung flag yon <laughs> <ganun. laughs> red flag yung ayaw niya maasim Hindi <laughs> <laughs> na ko connect connect mo yung mga yung mga yung behavior niya mm -hmm. and uh, yung uh, pwedeng magbigay ng red flag sa iyo yon ibig sabihin may importanteng mensahe na dapat ka makuha yeah. Na Mag hindi monde. mo dapat deadmahin. Ore. Kasi minsan din na deadman na lang eh. Oo. Oh, although, although, yung mga iba na feeling ko ha, yung mga nagde-deadman ng mga red flags, parang feeling ko sila yung mga, sila yung mga taong ano eh, uh, naniniwala, pwede pang magbago. Mm. Diba? Mm. Kaya siguro parang, sige, hayaan mo na lang uh, kahit, ganun siya kasi pwede naman siya magbago totoo naman din mm, pero maging mm. ano ka lang maging uh, uh, basta maging wise ka lang about it for example ano ba mga example ng mga red flag nakakatamad mag-isip ang, <laughs> ang init kasi <laughs> Yung masarap lang kasi talagang matulog uh, ngayon. Uh, oo. <laughs> ano? Parang ang tweet yung utak ko today. Ano ba yun? Lunas na lunas ang so, Alibawa, ano ba yung mga example ng uh, red flag? Alibawa, ma magagalitin. For uh, example, ang uh, iksin ng PC, uh, di ba? Uh, pwede sa'yo mabait pero sa ibang tao masamang ugali. Pwede yung red flag yun eh. O di naman kaya tama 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 ka diyan partner. na ang ang uh, first hand na isip ko, ang bait niya sa mga tao, uh, ang bait niya kapag alam niya na yung tao pakikinabangan, may mm. posisyon mataas. Pero mm. kapag ka, ang uh, ang mga kausap niya eh alam niya medyo mas mababa ang sweldo mm. o kaya ma mga kulang sa pinag-aralan, yung mga ganon, ang sama ng ugali niya sa ganon. Para sa akin red flag 'yun, yung mga ganon. May red flag agad Oo. siya pagdating sa ano, sa pagtrato pag sa iba't ibang tao. Oo. mga ganyan. Pwede mong ano, pwede mong isip, pwede mong dead mahin mm -mm. pero for now kasi ako naniniwala ako na pwede naman magbago ang isang tao talaga correct, pero correct. wag mo siyang i-disregard totally kung baga nasa ano lang yun, nasa isang part ng brain mo. Oh, na, may, may ganun siya. Kasi i-connect mo sa mga susunod na oh, Kasi may connection ulit yun eh. Correct. As assignment mo yun ah. Oh, Oo, oh, assignment mo yun for today. Ganon. Kanya-kanyang kanya kanyang kanya o, kanya ano, kanya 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 awareness ng red flag, Chuva. Correct. Kasi oh. minsan yung mga red flags na totoo yun, parang puzzle po yan na pagtatagpi-tagpi mm -hmm. mo. Ay kaya pala siya ganito. Ay kasi may, may kaugnayan sa past niya. At pwede mo rin connect sa, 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 sa lukuyang pwede mangyari. Mm. Wala lang kami maisip, ma, ma, maisip at uh, nang, nang saktong oh, example. Oh, kasi ano talaga, mainit-mainit yung pananak. <laughs> Tuyot tuyo, yung tuyo, tuyo utak namin today. <laughs> <laughs> sa past 42 oh, degrees atang oo, heat diba? index. Oh, oh. Pero sana makuha mo yung uh, gusto naming uh, iparating sa'yo. Huwag uh, uh, mong ipagsawalang bahala yung red flag na tinatawag. Yes. Although may mga tao na ang perspective naman sa ganyan. Kunyari, tinanggap mo na ganito yung ugali niya niya, alam mong red flag, pero tinanggap mo pa rin. Mm -hmm. Ang perspective naman nila, ako yung taong katapat tat yan, na magbibigay ng chance sa kanya para magbago. Yeah. Kasi Pwedeng pwede ganun na, eh. kasi actually, partner, oh, oh. kaya feeling ko na didisregard minsan yung oh, oh. red flag. Kasi nga yung feeling na hindi magbabago pa yan. Oh, oh. Na may At pos ikaw pos- yung taong yun. Oo, oh, oh. na may posibilidad naman mm -hmm. ha, na magbago. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic. o oh, ano, bubbles? Carry mo yan. Oo. Oh, okay lang yan. Ang importante, wala ka na doon sa relasyon na yan. Tama. <laughs> kailangan pa bang i-memorize yan? Love Basic! <laughs>